ng bahay para magkaroon sila ng backyard garden para sa kanilang consumption. Pero yung iba, syempre magsisimula ng ganon, tapos magiging hanap buhay na rin. Kaya talagang ganon, ito ang pagsisimula ng hanap buhay na magpapaganda ng buhay sa kanila. Kaya tayo, hindi tayo tumitigil na magtuturo kasi whether they are able to turn it into a small business or for their own personal needs, whichever, maganda to para sa kanila. And alam mo, hindi naman nating maliitin yung mga small and micro businesses because they are 95% of all the businesses in the Philippines. Konti lang po yung malalaki, 1% lang malaki, 4% yung medium, lahat ay micro and small. Kaya napakaganda po to para pag-startin din ng micro and small businesses. At dito sa mga micro and small businesses, dito nang gagaling yung mga malalaking negosyo sa future generation.